Hello mga kainday, it's me again, in Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, for today's video mga kainday, nandito naman ako ngayon sa Barangay Bitaugan. Charot lang. Kasama ko si Kuan, si Tagabuputi naman sila. GKK sa Maputi, kasama ko sila kasi mag-meeting mi karon about sa mong BOS mga kainday. So ayun na nga, hinihintay pa namin yung iba. Saan na ba? Parati mga kainday, pag may meeting diyan sa mo ang Sunat Tres, kami yung tulo ang mauna. Amot aning uban we. Maluyan ako. Hello, nana po naabot. Si Cutie from Tambo City. Karon pa naabot si Cutie. Ngano man? Hi. Dapat pag-trabaho. Kuatong bulak dito, abe. Kanang sa meeting, sunod na lang natin ng meeting ang tapos tulong ang kilo para po sa kaning pansit. So, daghan na kayo. Daghan na kayo. Pwede rin isa ni ay duwa lang ang kilo ikon sa pansit. So, dapat ni mga man, kung mga sa mga kaliyo sa Masara ni. Pag-iuto lang yung ko. Hello mga kainday, it's me again, in Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! It's a day 2 mga kainday. Kahapon mga kainday, pumunta ka ako kahapon sa Bitaugan kasi nag-meeting mi sa about sa DYA sa BUS namo karong March 19 to 20. Saba So ayun na nga mga kainday, for today's video mga kainday is nandito kami ngayon sa dagat kasi maligo kami dagat sa kung pag-umangkon na si Dodong mga kainday. So ayun na nga, sa kahapon mga kainday, pumunta ako kahapon sa Bitaugan para mag-meeting sa BUS about sa BUS mga kainday. At saka so karon mga kainday, maligo mi og dagat. Kauban ni Dodong Jande. Wali dong na hi. Hi. Mga kainday. Kita ko bisda dere, gumihayo. Maligo mig dagat mga kainday. So, let's go. Let's go dagat. Chua channel. So ayan mga kainday, muuli namin mga kainday.
Namula akong mata, pikas mata na ko namula. Uli namin ni John Deb. Hi, John Deb! Hi! Wala namin nililigo og dagat mga kainday. Mega love shout out kang Eileen Bisdak from Turkey at saka kang Renlin Tutor from Davao Oriental. Hello. Thank you so much. So yan mga kainday, ako magpapaalam na mga kainday. I'm in the Rona. And bye. Don't forget to subscribe. Charot!